Ang ating uh, umaga ngayon ay malamig. Sino po ba ang nilalamig sa atin dito? Dahil maulan, no? Pero uh, salamat sa Panginoon dahil bagamat malamig ang ating uh, weather ngayon, ay uh, nagiinit pa rin ang ating puso sa pagsamba sa Panginoon. Amen? Salamat sa Panginoon dahil uh, isang uh, mensahe na naman ang ating mapapakinggan. So it ngayong umaga po ngayon na ito ay ipagpapatuloy natin yung ating team no sa buwan na ito na foundation no? So siguro po napapansin nyo na after ilang messages na sa series po na ito we are walking you through sa sulat ni Pablo sa mga Colossian Christians At uh, habang pinag aralan po natin yon ay pumupulot tayo ng mga kailangan nating aral para sa pundasyon ng ating pananampalataya at paglago patungo sa spiritual maturity. So, uh, yun po yung ating uh, if, aim ngayon sa team na ito, na paano mapapatatag ng mga mensaheng ito ang ating pananampalataya sa Panginoon. So, uh, pero bago po na tayo makapagpatuloy sa ating topic, to, magkaroon muna po tayo ng maikling review ng sermon last Sunday. So ang purpose po nun ay para makita natin ang connection ng message last time sa message for today. So uh, they are very connected. No? So last Sunday po, natutunan natin ang mahalagang bagay na dapat ay ipinapanalangin natin bilang mga Krisyano para sa ating sarili at maging sa ating iglesia. So nanggaling iyon mula sa panalangin ni Pablo para sa uh, Colossian believers sa kanyang sulat para sa kanila no sa Colossians. Sa chapter 1 verses 9 to 11, no, yun po yung text natin last Sunday, ibinahagi ni Paul doon yung summary ng kanyang mga panalangin para sa mga Colossians bilang tugon sa isyung kinakaharap ng iglesia noon. So ano yung mga prayer na yon? Una, a prayer na malaman nila ang kalooban ng Diyos. Sa ganoon, makakapamuhay sila ng isang buhay na katanggap-tanggap sa Diyos habang sila ay lumalago sa kanilang buhay espiritual at uh, patungo sa maturity. Then pangalawang prayer ni Paul ay humiling din siya sa Diyos na i-empower naman sila. I-empower din sila o bigyan ng kakayahan para maisagawa ang kalooban ng Diyos. Di ba? Iba, uh, uh, maliban doon sa malaman lang nila, ay ma-empower pa sila. Then sa pagpapatuloy po ni Pablo, sa verses 12 to 14, yung binasa natin kanina, sinimula na niyang i-conclude ang kanyang mga kahilingan para sa mga believers sa Colossae. So dito po tayo magpo-focus at yung mensahe natin ay doon natin itutuon para po sa umagang ito. So uh, again, katulad po ng ating nakagawalian, let us pray para humiling po ng karunungan at gabay sa Panginoon. O Diyos, naniniwala po kami na ang wisdom and understanding ay nagmumula sa banal na Espiritu. So hinihiling po namin, Panginoon, ang patuloy na pagbibigay niyon sa amin. Lalo't higit sa mapapakinggan po namin na mensahe ngayong umagang ito. We know, O Lord God, that uh, even though kami ay mananampalataya na ng Panginoong Yesus, we still need to grow. We, we still need to be mature sa aming faith, sa aming pundasyon. So help us, O Lord God, na makapulot ng mensahe ngayong umagang ito sa aming pakikinig. Mangyayari yon Panginoon, kung, aming, kung ang aming mga puso at isipan ay bukas at handang makinig at magpaturo sa iyong salita. So may you bless us, O Lord God, with this willingness as well as wisdom and understanding na nagmumula sa banal na Espiritu. Pinagkakatiwala po namin ito sa ngalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Gratitude. Nakita natin kanina ang salitang gratitude. So kung magkakaroon ka po ng listahan ng mga taong pinasasalamatan mo ng malaki sa iyong buhay, sino-sino ang mga ilalagay mo sa iyong listahan? Yan. Siguro may naisip na kayo ngayon, ano? Then next question is, bakit ganun na lang kalaki ang pasasalamat mo sa kanila? O kaya, ano ang dahilan bakit sila napasama sa listahan ng mga pinasasalamatan mo sa iyong buhay. So example po sa akin. No? Ang isa po sa mga taong pinasasalamatan ko sa aking buhay na nakagawa ng malaking impact, maliban of course sa uh, aking family, ay ang aking grade 4 teacher, no? na si Ma'am Rivera. So, uh, siya kasi yung nakapag-inspire sa akin na magustuhan ang pagbabasa. Ah uh, nahilig ako magbasa dahil sa kanya. So ang nangyari po kasi sa aming subject na English, reading with comprehension. Ang strategy na ginawa niya para matuto kaming magbasa na inuunawa yung binabasa ay magpapa-assignment po siya sa amin na yung libro namin ng English, so, uh, puro story po iyon. No? Then, magbibigay siya ng assignment, o si itong story na ito, basahin mo ito. Basahin niyo ito. No? And then, uh, every week po, na ginagawa niya iyon. Then, the next meeting, kanyang assignment ay, uh, siya ng mga tanong. No? Na pagtutulong-tulungan ng buong klase, na sagutin. So, uh, mula doon sa babasahin namin, kukuha siya ng mga tanong doon, mga sampu iyon, kung, di ako, kung naalala ko pa. And then, buong klase, lahat kami sasagutin namin isa-isa iyon. No? But of course, ang gagawin namin, halimbawa, yung, kung, kung ano yung question, dudugtungan namin. Tapos, yung may sagot. Okay. So, because of that, ay, ang promise pa niya noon, Kapag nasagot na namin ang lahat ng mga tanong, ikukwento niya sa amin yung English story na iyon ng patagalog. Diba, misan, pag, lalo pag bata ka, mahirap basahin yung English, tas intindihin. So sabi niya, tatagalogin ko ito, ikukwento ko sa inyo pag nasagot niyo yung lahat ng mga tanong. So it, it stirs up the excitement of the whole class na masagot ang lahat ng mga tanong at tulong-tulong pa ang buong klase na hanapin doon sa libro ang mga sagot. So, may imagine nyo yung class namin, di ba? Everyone is cheering up kapag may nakakasagot ng tanong. Kasi palapit ng palapit na maikwento sa amin na, sa Tagalog yung kwento. So, every week nga na ginagawa niya iyon, kaya talagang na-inspire ako personally na magbasa-basa ng libro. So, sa ating buhay mayroon talaga tayo na pinasasalamatan dahil nakagawa siya o sila ng malaking impact o contribution, contribution sa kung sino tayo ngayon. Whether alam nila yon o hindi para sa atin o whether sinabi man natin yon o hindi natin na pero sa ating puso alam natin pinasasalamatan natin siya. So alam nyo po, iyon din ang nais maipakita ni Pablo dito sa Colossians chapter 1 verses 12 to 14. Na-conclusion nga niya ng kanyang prayer para, para sa mananampalataya doon. So nais po niya na makilala ng mas malalim pa ng mga Colossians kung sino ang Diyos na kanilang pinasasalamatan. So yun po yung magiging topic natin sa umagang ito that we entitled, The God. To whom we give thanks. Ang Diyos na ating pinasasalamatan. Sino ba siya na pinasasalamatan natin? Kung mayroong mga, ta mga tao tayong pinasasalamatan ng malaki sa ating buhay, ngayong umaga pong ito ay pakinggan naman natin at matuto tayo mula sa mensahe patungkol sa Diyos na dapat nating pasalamatan. Ano ba ang ginawa niya? para sa ating mga mananampalataya ni Kristo na dapat nating pasalamatan sa araw-araw at higit kanino paman. So simulan po natin ang mensahe. Una, the God who has qualified the believers to share in the inheritance of His holy people. The God who has qualified the believers to share in the inheritance of His holy people people. Ang isang pasasalamat na hindi dapat nating makakalimutang maialay sa Diyos ay ang kanyang ginawang pag-qualify sa atin na makatanggap ng inheritance mula sa kanya. So ito po ang sabi sa verse. Simulan natin sa verse 9 so para makita po natin yung yung connection, no? Sabi diyan, and so from the day we heard, we have not ceased to pray for you asking that you may be filled with the knowledge of His will in all spiritual wisdom and understanding, so as to walk in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to Him, bearing fruit in every good work, and increasing in the knowledge of God. In verse 11, May you be strengthened with all power according to His glorious might for all endurance and patience with joy. Now, the conclusion of Paul's prayer sa so mga nauna. Giving thanks to the Father who has qualified you to share in the inheritance of the saints in light. So makikita po natin dito sa passage. Kasama po sa prayer ni Paul para sa mga Colossian believers as he gives them warning and encouragement to grow spiritually and be more mature, katulad nakita natin last Sunday, ay ang pasasalamat sa Diyos. Giving thanks to the Father. No? It is always good to never forget to thank God in our prayers no matter what the situation we are in. Now, according to Paul, sino ba ang Diyos na dapat pasalamatan o pinapasalamatan? So, sabi diyan, it is the God who has qualified the believers to share in the inheritance of the holy people of God. Medyo parang theological yung pananalita. So himay-himayin po natin kung ano ang ibig sabihin ni Paul sa text na ito. So dito nga po sa conclusion ng summary of prayer ni Paul, mayroon po tayong mapapansin as we try to uh, meditate doon sa, sa passage na yan, na siya ng Jewish concept kahit na majority ng mga members ng iglesia sa Colossus ay Gentiles. So, ang Gentiles po, kahit anong lahi, basta hindi Hudyo, Gentiles ang tawag sa kanila. So, ang Jewish concept dito na tinutukoy natin ginamit ni Paul ay yung salitang inheritance. The world inheritance. So, as we read the Old Testament, and as we review the Old Testament, kung maalala po natin, nagbigay ang Diyos ng inheritance o yung promised land para sa tribes of Israel. So ang bawat tribe po ng Israel except the Levites ay may portion sa inheritance o lupain na iyon. Kaya po, meaningful para sa mga Hudyo ang salitang inheritance. Yun yung naglalaro sa isip nila yung naranasan ng kanilang mga ninuno kung paano nilang sinakop ang mga lupain at nagkaroon sila ng uh, bayan. No? So, now, ang isipin po natin dito is kung ang kausap ni Pablo dito sa kanyang letter ay majority Gentiles at kung may hudyo man noon ay ilan lang sila bakit gumamit pa siya ng Jewish terminology or concept? Kung ang meaningful iyon para sa mga Jewish. No. Sagot po doon ay iyon ay dahil ang false teacher no na na-explain na natin last Sunday na nagtuturo at nag-iimpluwensya ng dangerous and faulty teachings about protection from evil spirits, gumagamit po siya ng Jewish elements to influence them mga pananalita na panghudyo no Ang mga example po doon ay observance of the Sabbath day sabi niya para for you to be to protected from evil spirits dapat tuloy-tuloy pa rin ang pag observa ng Sabbath and also pag-celebrate ng different Jewish festivals So dapat magsagawa pa rin sila ng mga rituals ng Jewish festivals kasi kung hindi nila gagawin iyon, vulnerable sila sa atake ng evil spirits. Pwede pa tayong i-check yon sa Colossians chapter 2 verse 16. Makita niyo po doon yon. Now, since ang false teaching na nakapasok sa iglesia sa Colossus ay nag include ng mga Jewish elements, minabuti po ni Pablo na i-redirect ang mindset nila sa kung kanino dapat ibigay ang mataas na parangal at higit na pasasalamat iyon ay ang Diyos na nag-qualify sa kanila na mapabilang sa inheritance na una niyang iginawad sa kanyang cho chosen nation na Israel para kay Paul meron na kayong inheritance sa Panginoon You do not need those festivals and observance of the Jewish things kasi ang Diyos na ang nag-qualify sa inyo. Ang ibig sabihin pa nga noon, dahil sa biyaya ng Diyos, ang inheritance na iginawad sa Israelites na under sa Old Covenant ay iginawad na rin sa mga Gentiles na under naman sa New Covenant. Now, What do we mean sa old covenant at new covenant? Mga so, mga terminology ito sa uh, Bible school, no? So allow me to explain it briefly lang, no? Ang old covenant o testament o sa Tagalog ay lumang kasunduan. Ay naglalaman ng pagkakasundo ng Diyos at ni Abraham na ninuno ng mga Israelita at nagpatuloy kahit sa kanyang mga descendants, no? Ang kasunduan po na iyon ay makikita sa Genesis chapter 12 verses 1 to 3, Genesis chapter 15 at chapter 17. So ang summary po ng kasunduan na iyon na may kasamang pangako mula sa Diyos ay I will be your God and from you will begin my people, my nation. I will bless you and your children and make you and them be a blessing to other nations. They shall walk before God be blameless and must be separated from other nations. Ang physical manifestation noon ay yung tuli, no? Circumcision. Now, yung old covenant po na yon, o Old Testament na yon, ay pinalitan ng Diyos ng new covenant. Gumawa po siya ng new covenant o testa Testament na prinapesay ni Prophet Jeremiah sa si Jeremiah 31.31. 31. Pero sa paggawa po ng New Covenant na iyon, hindi pa rin binali o pinutol ng Diyos ang kanyang naunang ipinangako kay Abraham. Now, under New Covenant, no, wala na yung Old Covenant, Old Testament, meron na tayong bagong New Covenant o Testament, Everyone, ito ito yung kasunduan sa New Covenant. Everyone who calls on the name of Jesus Christ and believes in him will be considered na as descendants of Abraham. Not as biological but by faith. Galatians 3:6 to 14. Dahil doon, kahit ikaw ay isang Gentile, ikaw din ay mabibigyan at mapapasama na sa inheritance na ipinangako ng Diyos at ang inheritance na iyon ay more than just land or property but an eternal inheritance. Kaya po ang tawag natin yon ay we have an inheritance in Christ. So iyon po ang nakapaloob sa ibig sabihin ni Paul na pagbibigay ng pasasalamat to the father who has qualified the believers of Christ to share in the inheritance of the holy people those who have those who are not qualified then yung mga hindi kabilang noon ibinilang na ng panginoong diyos in Christ so isn't god so wonderful and amazing no para sa ating mga gentiles because of that grace we have done nothing for us to be included and to share dun sa inheritance na iyon that even though we were not qualified before he made us qualified to share in that glorious and eternal inheritance God is really a good, good Father, hindi po ba? Dahil hindi niya tayo pinabayaang hindi maranasan ang kanyang dakilang biyaya. Ipinaabot niya sa atin, ipinarit, ipinarit, ipinarating niya sa atin ang balitang iyon na meron ng new covenant at umabot sa ating mga Gentiles. Napakinggan natin iyon at pinaniwalaan natin na iyon that in Christ we can have an inheritance we can share in the inheritance na ipinangako ng Diyos hindi ba tayo sa Dios dahil doon now ang sabi din po sa ating text of verse 12 giving thanks to the father who has qualified you to share in the inheritance of the saints in light so nakibahagi nga tayo sa inheritance. Alam natin kung ano yung inheritance ng mga Jews. Now, ang tanong ay, ano yung tinutukoy naman na inheritance dyan? Kasi nga, sa konsepto ng mga Hudyo, ang inheritance nila ay yung mga lupain na kanilang nasakop. Pagamat maliit na bansa lang sila, nakuha nila iyon dahil na rin sa sinamahan sila at pinagpala ng Panginoon. Pero sa atin ngang mga hintil, meaning nga mga hindi mga hindi mga Hudyo, na under niya na under na sa new covenant o testament at wala nang lupaing sasakupin ano na ang ating inheritance na mula sa Diyos diba nakibahagi tayo sa inhe, sa inheritance na yon pero hindi natin iniisip yung mga lupain na meron ang mga Israelites mga Jews so ano yung tinutukoy na inheritance doon so sa Biblia ito ang sabi patungkol sa inheritance. Buksan natin sa 1 Peter 1, 3-4 ang ating mga Bible. So ang sabi dito sa ESV version, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. According to His great mercy, He has caused us to be born again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead to an inheritance that is imperishable, undefiled, and unfading, kept in heaven for you. Wow, no? So according po sa talata na ito, ang ating inheritance na mula sa Diyos ay something that is imperishable, undefiled, and unfading, way beyond na sa uh, konsepto ng mga Jewish about the, their inheritance, no? At ang wonderful pa doon, ako din dyan sa text, ay it is being kept in heaven for the believers. Ibig sabihin, hindi pa man po natin fully na experience iyon dito sa mundo, iniingatan naman iyon sa langit at nakalaan na para sa bawat isang mananampalataya and because of the living hope that we have in Christ, every Christian must always believe that it is already assured and secured that someday they will have it. Huwag po mawawala sa ating isipan at sa ating pananampalataya that we will receive that inheritance someday. That inheritance being kept kept in heaven for you. Ganito po yung assurance na ibinigay ni Paul tungkol sa inheritance ng mga Krisyano sa Ephesians chapter 1, 11 to 14. So meron pong assurance na ibinigay si Paul patungkol sa inheritance na yon In him we have obtained an inheritance having been predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will so that we who were the first to hope in Christ might be the to the praise of His glory. This is a wonderful passage na mag-spend talaga tayo ng time pagmuni-munihan because this is really a great and wonderful and strengthening at talagang nakakapagpatibay ng pundasyon ng pananampalataya natin kapag ating pagmuni-munihan. So ang sabi po dito ay in Him we have obtained obtained an inheritance. Ibig sabihin, dahil kay Kristo na ating sinasampalatayanan, tayo ay naka nakatanggap ng inheritance. Sabi nga ni Peter, kept in heaven. Furthermore, at ito po yung ating assurance, nangyari ang pagkakatanggap natin ng inheritance na iyon dahil sa pagkakapredestin natin ayon sa layunin at kalooban ng Diyos. Sabi nga, having been predestined according to the purpose of Him who works all things according to the counsel of His will. Ang ibig po sabihin natin, isang terminology again na sa, usually napapakinggan lang natin sa seminary, ay yung salitang predestined o predestination. Ang ibig sabihin po noon, in eternity, bago man paman magsimula ang clock, ang time, bago pa man nalikha ang mundo, ang lahat ng mga mana ng mga mananampalataya, sasampalataya sa kay Jesus ay sinigurado na ng Diyos ang kanilang destinasyon at maging ang direction na kanilang patutunguhan. Sure na yon. Pinatibay pa ni Paul ang assurance na iyon sa verses 13 and 14. So basahin natin yon. By saying that the Holy Spirit garantis na ang paglalakbay dito sa mundo ng mga nakarinig ng gospel at sumusunod sa Panginoong Hesus meaning ang iglesia, tayo po ay ay didiretso magtutuloy-tuloy at mananatili sa daan kung saan fully matatanggap nila ang kanilang inheritance doon lang sapat sa daan na yon na in the end sa at the end ay matatanggap yung inheritance na yon. yon. ng Holy Spirit. And that is a wow, di po ba? That is really a big wow. That Trinity is at work at nagkakaisa to assure and secure the inheritance of every believer. Kaya po, let's do the, the application. Mga minamahal kong kapatid sa Panginoon, tanungin natin ito sa ating sarili. Napagmuni-muni ko na ba bilang isang nagtitiwala sa Panginoong Yesus kung ano ang aking tunay na kalalagayan sa Kanya. Without those things that around us, that na pumapasok sa mind natin dahil sa mga naririnig natin sa paligid sa mundong ito, kung Ilalagay lang natin ang ating katatayuan kay Kristo. Ano ba ang tunay na kalalagayan natin? Clear na po ba sa mind natin iyon? Nawa ay patuloy tayong mamuhay sa kung ano talaga ang katatayuan natin kay Kristo. Huwag po nating hayaan na maimpluwensyahan tayo ng kaisipan ng mundong ito at mailihis ang ating pananaw that we desperately need material things ang at yung material things na yon to the extent na ang masaganang pagkakaroon ng material na bagay na iyon ang siya nang nagdidikta sa ating pagdedesisyon at nagtuturo ng direction sa ating buhay. Beloved brethren in Christ, listen to this carefully. If you truly believe in Christ, have confidence na ikaw ay isang tagapagmana by God's grace, tayo na kabilang sa katawan ni Kristo ay mga heredero at mga heredera na. You have an inheritance in Christ. An inheritance that is so precious na hindi matutumbasan ng pinagsama-samang kayamanan ng mundong ito sapagkat iyon ay something that is imperishable undefiled and unfading, hindi nabubulok, hindi nasisira, hindi kumukupas, hindi nawawala. At ang inheritance na iyon, na biyayang galing sa Diyos, ay nakalaan na para sa iyo, doon sa langit. We are just awaiting for that day, for that day na babalik ang Panginoong Yesus, so that we can fully experience that promised inheritance. So do not let the world dictate you what is your real status here on, on earth. Dahil ang totoong kalalagayan ng lahat ng mananampalataya ni Kristo ay there is a great and wonderful inheritance that is awaiting them. At iyon po ang isang dahilan kung bakit hindi natin makakalimutang magpasalamat sa Diyos Habang tayo ay namumuhay pa sa ito for he is our father in heaven who has qualified us to share in the inheritance of the holy people of God and nothing will ever and can ever disqualify us oh what a glorious and wonderful father that we have amen praise be to him So, pangalawa po. The God who has delivered the believers from darkness into the kingdom of Christ. The God who has delivered the believers from darkness into the kingdom of God. Another wonderful thing na dapat palaging maipagpasalamat ng isang Kristiyano sa Diyos ay ang pag-deliver niya sa Kanya from the domain of darkness into the kingdom of God. So ganito po yung huling sentence ni Paul sa conclusion ng kanyang summary ng prayer para sa Colossian believers sa 13 and 14. He has delivered us from the domain of darkness and transferred us to the kingdom of His beloved Son in whom we have redemption, the forgiveness of sins. Alam niyo po, sa panahon natin ngayon, we can easily understand the concept of delivery, no? o yung pagde-deliver, na makakatulong sa atin na mas ma-appreciate pa yung sinasabi po ni Paul dito that God has delivered us. So di po ba nowadays, it is so convenient yung magpa-deliver. Di po ba? Kung nagugutom ka, you need food, maraming food delivery app na pwede mong pag-orderan. Kain tayo, so pa-deliver lang. O kaya, aso uh, mula sa kanilang store papunta sa iyong lamesa dadalhin nila yung kailangan mong pagkain now kung sakali man na masira yung pansandok mo sa kanin at tinatamad ka nang pumunta sa palengke para bumili niyon order lang sa Lazada o Shopee at mula sa kanilang warehouse patungo sa iyong tahanan dadalhin nila ang kanila kailangan mong sandok Last week nga merong dumating na delivery doon sa amin, doon sa Malolos. 15 pesos ang presyo ng delivery. Sabi ko, may 15 pesos pala nagpapadeliver deliver pa din. So, the concept of delivery. No. We can use that to understand and appreciate what did God do for the Christians na sinasabi sa verse 13 and 14. Dito po kasi, binubuksan ni Pablo ang kaisipan ng mga mananampalataya patungkol sa Diyos na ating pinasasalamatan. And that is, God has already delivered all the believers of Christ from the domain of darkness. Ibig sabihin po noon, mula sa realm ni Satan and powers of evil at inilipat na sa ilalim ng paghahari ni Kristo. Sa madaling salita, wala na tayo doon sa warehouse ni Satan. Kung saan madali lang niya tayong namamanipula at natutuksong gawin ang mga bagay na hindi nakapagbibigay ng kapurihan sa Diyos. Mula doon sa warehouse na yon, diniliver tayo ng Diyos at dinala sa pag-iingat ng Panginoong Hesse Kristo. We are already, we are now property of Christ because of that pag-deliver ng God sa atin. So, kung isipin natin, hindi na po tayo sirang sandok ng kanin, kundi we are already a new creation in Christ. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, sirang sandok ka pa ba? <laughs> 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 hindi na po. We are a new creation na in Christ. Now, kung tayo ay wala na sa ilalim ng kapangyarihan ng kadiliman, ibig sabihin din niyon, hindi na tayo kayang manipulahin at diktahan ng evil one sa ating mga ginagawa. He may try to tempt us or suggest simple things sa ating kaisipan, pero hindi na niya tayo kayang pwersahin to do yung masama na tinutokso niya tayo. We can already fight and win temptation dahil sa ginawa ng Diyos na pagdadala sa atin sa ilalim ng paghahari ni Kristo. Ang sabi nga sa verse 14, In whom we have redemption. Redemption na redeem the forgiveness of sin. In whom, sa Kanya, doon kay Kristo, tayo ay nakatanggap ng redemption. Sabihin, from pagkakalubog sa kadiliman, niridim tayo pinatawad ang ating kasalanan, malinis na tayo, we are already living in the light of God. So dahil po sa ginawa ni Jesus na ating pinagtitiwalaan, nasagip na tayo mula sa kapangyarihan ng kasalanan at napatawad na mula sa kaparosahang dulot niyon. Amen po tayo doon? Hindi ba tayo makapagpapasalamat sa Diyos dahil, sa, dahil doon. Kaya po, brethren, bilang tugon ng pasasalamat, pagsumikapan po natin na masunod yung sinasabi dito sa Romans 12, 1-2. Ang sabi po dito, Therefore, I urge you, pinapakiusap ko sa inyo, brothers and sisters, in view of God's mercy, dahil nakikita na natin at nabuksan na ating mga mata sa, sa habag ng Panginoong Diyos, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. That is your true and proper worship. Do you want to, to worship God truly and properly? Offer yourself to Him. Ibigay, offer. Diba yung offer is, alam mo, nagagawa tayong offering from our bulsa, dun na sa pinag natin, wala na sa atin. Hindi na natin property yon. So, offer your body as a living sacrifice holy and pleasing to God when you offer it make sure that it is holy and pleasing to God do not conform to the pattern of this world but be transformed by the renewing of your mind So matapos nga po nating makita ang dakilang kahabagan ng Diyos sa pagde-deliver niya sa atin mula sa mundo ng kadaliman patungo sa kali kaliwanagan, ang nararapat na tugon natin doon ay ang pag-aalay ng ating buhay. This life, O Lord, is yours. Do whatever you please. I am also please sa kung ano ang gagawin niyo po sa buhay ko. Na kahit nahihirapan man ay handa pa rin tayong talikuran ang ukol sa ating sarili kung iyon ang kinakailangan upang masunod ang kalooban ng Diyos. At para magawa natin iyon, mahalaga na ma-check natin ang ating mindset and then baguhin ang kinakailangang baguhin doon. Yun nga yung sinasabi natin last Sunday. Ano ang na-influensya sa atin ng mundo, tanggalin na po natin yan. Kung madiscover natin at buksan ng ating kaisipan ng Holy Spirit that that is not pleasing to the Lord. Have that courage and confidence to walk away from it and to cut it off from your life. At hindi na rin po tayo namumuhay gaya ng kung paano namumuhay ang isang hindi mananampalataya kay Kristo. At hindi na rin natin kahuhumalingan ang mga bagay na kinahihiligang gawin ng mga taong hindi nagpapasakop sa pagkapaginoon ni Jesus. Let us desire that po. So mga kapatid sa Panginoon, listen again to this carefully. Since God has already delivered you from sin and brought you in Christ, ganito na dapat ang iyong maging mindset. Sabi po, John, next slide, but you are a chosen people. Uh, ulitin natin at namnamin natin ito. Itagay natin sa ating puso. You are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praise of him who called you out of darkness into his wonderful light. Once you were not a people, but now you are the people of God once you had not received mercy but now you have received mercy at ito po ang isa pang dahilan kung bakit natin araw-araw ay pinasasalamatan ang Diyos for he is our God who has delivered us from the domain of of darkness and transferred us to the kingdom of Christ in whom we have this wonderful redemption some forgiveness of our sins oh what a gracious and merciful god that we have amen po what a wonderful gracious merciful god that we have and to him be the highest honor and praise sa ating buhay so yun po ang mga bagay na patungkol sa diyos na dapat nating palaging isaisip at magdulot nawa sa atin ng malalim na gratitude para sa Diyos na ating Ama. The God to whom we give thanks. Ito po siya. So we give our heartfelt thanks to the God who has qualified the believers to share in the inheritance of his holy people and who has delivered us from the domain of darkness into the kingdom of our Lord Jesus Christ. Salamat po at tayo manalangin. O Diyos, salamat po sa mensaheng ito na pinuno niyo po ang aming mga puso, Panginoon, upang mapuno din ito ng pasasalamat sa iyo. Thank you, O Lord God. Thank you, our Father, for including us sa iyong pangako. Alam po namin na maaasahan ng iyong pangako at salamat because we have this undefiled, hindi nabubulok, hindi nasisirang inheritance sa langit. And that will inspire us and encourage us na magtiis dito sa mundong ito. Sapagkat mayroong naghihintay na pagpapala sa amin na mararanasan namin for eternity and everlasting. thank you father for delivering us from the domain of darkness thank you that now we know the devil and darkness has no more power over us and we enjoy being under the lordship of jesus christ may we continually follow him o oh lord and see him as wonderful savior kind and gracious Lord. Salamat o oh Diyos sa encouragement na ito. Patuloy po kami na magtatapat sa iyo. Sa ngalan po ng aming Panginoong Yesus.